This is the m WP10. Wireless IEM system, affordable at hindi makabutas bulsang IEM system para sa mga gigging musicians na hindi ganun kalaki ang bangko at naghahanap ng wireless IEM system na magagamit sa pang-araw-araw mong music needs or casual gigging scenario. Kung so nga pala si Nat, let's check out the m WP10 Wireless IEM System. As a normal gigging musician, isa sa mga issue natin pag tumutugtog sa gig, eh hindi mo narinig ang sarili mo o hindi mo narinig yung ibang kasama mong tumutugtog. Importante yan kasi hindi ka makakatugtog ng maayos. For example, wala ka pala sa timing. Malingki na pala yung tinutugtog mo. Or worst, mali yung song na tinutugtog mo. Mga ganong bagay. Problema talaga yan sa pagbabanda. Dito ngayon papasok yung mga options mo para marinig mo ang sarili mo sa stage. Isang opsyon ay ang stage wedges. Yan yung mga speaker sa stage na nakaharap sa'yo. Madalas sa mga professional gigs, tigi-isa kayo niyan. Bawat membro ng banda, merong isa. Minsan din naman, nagsishare kayo sa isang monitor. Depende sa venue o laki ng stage na tinutugtugan. Ang problema, hindi lahat ng venues, stages, bars, o kung saan man tumutugtog yung banda, e eh meron yan. Dito sa Pinas, lalo na yung mga local gigs, indie prods na nasa mga maliliit na bars and venues nagpo-prod, madalas wala niyan. Or sira. Or hindi gumagana. Mga ganyang problema. Yung another option mo naman ay yung wireless IEM system katulad ng tatalakayan natin ngayon ang M-Wave WP10. So bago ko talakayan kung ano bang specs, paano gamitin, saan pwedeng gamitin, pros and cons, at kung ano-ano pa. Ano ba ang meron pag ka? So ito yung box niya. Sa harap, nakasulat AirBridge 2.4 GHz, random stop sa LED key, and specs naman sa likod. So buksan na natin, tatambad sa iyo yung transmitter at receiver. So, yung binili ko ay transmitter at receiver combo. Pero, pwede kang bumili ng individual na receiver lang or transmitter lang. Okay, so mamaya na yung mismong unit. Tignan muna natin yung mga kasama sa package. So, sa loob, may user's manual na parang details sa binibenta nyo sa FB Marketplace na hindi binabasa tip ko, kahit iskim nyo lang yung manual, may mapupulot ka dyan to get you started sa product. Merong dalawang 3.5mm cables na kasama sa package. Weird na TRRS to. Though, gagana naman yan kung normal TRS cable ang meron ka. Pero, yung mga sinama nila sa package, decent naman yung haba, so okay yan. Then, USB cable type A to C. Kinagandahan ng cable na ito, dalawa na yung type C sa dulo. Para pwede mong i-charge yung transmitter and receiver at the same time yun lang yung accessories na kasama at ito na yung m WP10 transmitter and receiver. May plastic cover pa sa harap at napakaliit lang nung unit. Anyway, pag bumili ka pala ng solo transmitter lang o receiver lang, maliit lang yung box at may 3.5mm cable din nakasama sa package. May reason din naman kung bakit pwede kang bumili ng receiver lang. Paliwanag ko yan later. Anyway, sabi ko nga kanina, maliit lang yung unit na nasa 4.5 by 5.5 by 1.3 cm. Made out of plastic yung buong unit, but it feels like solid plastic, hindi parang laruan. Both units, transmitter and receiver, same yung mga switches layout, tsaka yung ibang buttons, like yung on and off switch, same sa both unit, then itong stereo to mono switch, pairing button, same din at yung charging port at line in at phones out, same din ang pwesto. Ang talagang difference lang ay yung receiver. May volume buttons, plus and minus. And then, both units may two LED indicator for pair and battery. Meron ding clip sa likod, syempre ang purpose niyan e eh para maklip mo yung unit somewhere sa katawan mo. Pwedeng sa belt or sa mismong strap ng bass or guitar mo. And for some reason, yung size ng clip A e pasok sa cold or hot shoe mount ng camera. Ito yung lalagyan ng flash sa camera sa mga hindi nakakaalam. Mamaya, malalaman natin kung pwede ba natin gamitin itong WP10 as a lapel unit sa camera. So, stay tuned! So, paano ba ginagamit ito? Here's the switch to turn it on. Then, magbiblink yung pair light indicator. Slow blink lang yan. So, to pair both units, kailangan mong ihold yung pair buttons. Tapos, yung pair light Indicator magbiblink ng mabilis. Same yan sa transmitter at receiver. At pag paired na sila, mag stop na yung pagblink ng ilaw. Buti pa siya, may kapares. So dahil paired na sila, basically pwede mo nang gamitin yung unit. Gamit yung provided cable, ilalagay mo ito sa transmitter. And then, yung other end, kukonek mo sa device na pagkukuhanan mo ng audio feed. For example, yung mixer nung house or nung bar na tinutugtugan nyo. Madalas sa mga mixer may aux out headphones, or monitor out na pwede ka dun kumunek. But, madala sa mga ganun ay XLR. Yung tulad nito. So, kailangan mo ng 3.5 stereo TRS to XLR para makakunek ka dun. Or pag quarter inch naman yung jack ng mixer, you need a quarter inch adapter na tulad nito. Pag nakabit mo na yan, yung receiver mo, dun ka naman magkoconnect ng earphones tulad nitong gamit ko, KZ ZS10 Pros. Parang less than 2K lang ito. Ililink ko na lang sa description pag gusto mong mag-purchase. Okay yung ganitong style ng IEMs. Gawa ng meron itong hook, it goes over your ears, para kahit mag ka sa pagtugtog, hindi matatanggal yung IEMs mo. Marami namang murang IEMs, tulad din itong QKZ AK6 Pro's ko. Parang 200 ko lang yata ito nabili. Link ko na rin sa description. Puntahan nyo na lang, marami ka namang choice eh. So pag meron ka ng IEMs or earphones, dito muna ngayon ko yan sa receiver. So kung anong pinipid ng audio source mo sa transmitter, yun naman ang itatransmit niya sa receiver para marinig mo. Ganun lang kasimple. Kung titignan, bakit yung receiver ay may volume control tapos yung transmitter wala? Siyempre, mas madali mong ma-access yun kesa pumunta ka pa sa transmitter para lang baguhin yung volume. At least, pag nahihinaan ka o nalalakasan ka sa output, within your reach lang yung volume para mahinaan. So, pag pinipindot mo yung volume, magbiblink yung ilaw. Kaso, kailangan pa isa-isang pindot at hindi mabilis ang pagpindot para mag-engage yung pag-volume. Hindi mo rin pwedeng i-hold yung buttons para magbago yung volume. Dapat pa isa-isa lang. Medyo weird, pero yun ang implementation nila, wala na tayong magagawa dyan. Anyway, pag nagvo-volume ka pala pataas or pababa, parang spaghetti, pataas, pababa. Pero yun nga, pag magvo-volume ka, pag naabot niya na yung maximum or minimum volume, magbiblink ng mabilis yung pair indicator light para sabihin niya sa'yo na, Sagad na! Huwag mo nang ipilit! enat mm? Eh not. para sa yung stereo and mono switch. Okay, minsan yung galing sa mixer, lalo na yung mga aux out ng mga mixer, madalas mono lang yan. So pwedeng iisang tenga lang ang tumutunog sa IEMs mo. Sa kabila, wala. So ang gagawin mo, ay eh, si-switch mo lang yung sa mono yung receiver para pati yung kabilang side ng IEMs e eh, tutunog na rin. Mono nga lang. Ang kinagandahan nga nitong M-Wave WP10, pag yung audio source mo e stereo, stereo din talaga yung marininig mo sa other end. Kadalasan kasi ng mga in-ear monitor system, mono lang talaga. Though, yung mga super high-end at mahal na in-ear monitor system, stereo na rin naman. Pero itong M-Wave, stereo din. Sa murang halaga. Ang sample rate nito ay 24-bit, 48 kHz. Yan ang claim nila. Sa experience ko, maganda naman talaga yung tunog. Wala naman ako napapansing massive chains sa sound. Kung meron man, masyadong maliit yon para mapansin. May konting his paminsan-minsan, -minsan, pero kung monitoring purpose ang paggagamitan mo, nasasapawan naman nung mismong sound yung his. So, okay lang naman. So, kaya narinig nyo yung hum, tsaka yung parang static. Pero sa audio, sobrang lakas na niyan pag sinagad mo to. So, usually bababaan mo talaga yan eh. So, sagat natin ang pinaka mababa. Ayan, pinaka zero na yan, zero. One, two, three, four, 5 6 seven. So, sa seven clicks, medyo may ham na. Eight, nine, nine. Medyo malakas na yung ham. 10, 11, 12, 13, 14, 14 2.4 GHz ang ginagamit itong operating band Okay naman itong 2.4 GHz Kasi kahit may walls na pagitan, nakakapag-transmit pa rin siya At may signal pa rin, hindi siya nag-audio drop Depende na lang siguro sa dami ng walls o kung gaano ka kalayo. Kaya niya nagagawa yan kasi same siya ng operating band ng Wi-Fi sa mga bahay niyo. Diba, nakikita niyo yan sa mga router niyo. Mamimili ka kung 2.4 GHz or 5 GHz. Ang frequency kasi ng 2.4 GHz, mas malapad yung waves niya, kaya mas nakakatago siya sa mga walls. Unlike ng 5 GHz na oo, mas mabilis ang speeds, lalo na sa internet connection. Ang problema, pag marami ng walls, hindi ka na nakakakonek gawa ng mas tight ang waves ng 5 GHz. Yun ang advantage ng 2.4 GHz na ginagamit din itong M-Wave WP10. Ang pinaka-range ng WP10, ang claim ng m up to 30 meters, clean line of sight yan ha. Tapos, pag may walls naman, nasa 15 meters. Usable naman yung mga ganyang range, lalo na dito sa Pinas na maliit naman ang mga venues. At kahit nung tumutugtog kami sa QC Circle, kahit malaki yung stage na yon, feeling ko kaya niya yung mga ganong stage. Siyempre, kung tutugtog ka sa arena, malamang hindi ito yung gagamitin mo. Siyempre, may mas magandang system for that. Diyos ko naman, kung nakakatugtog ka na sa arena, malamang sikat ka na at may pambili ka na ng mas magandang system, di ba? Anyway, ito na yung cons ng 2.4 GHz system. Dahil universally allowed ang 2.4 GHz frequency, yan yung channel na pwedeng gamitin sa buong mundo. May mga frequency kasi na hindi mo pwedeng gamitin depende kung nasaan kang bansa o region. Pero yung 2.4 GHz universally allowed kaya kahit sino pwedeng gumamit. At dahil nga kahit sino pwedeng gumamit, yung cellphone mo, yung router mo sa internet, Bluetooth microwave oven yan yung ginagamit so relatively congested yung frequency na yan so ang range ng 2.4 gigahertz frequency ay from 2.412 gigahertz to 2.484 gigahertz may chart nga yan eh so technically meron kayong 13 channels na pag-aagawan sa certain vicinity for some reason hindi kasama yung 14 sa north america nga eh 12 13 14 hindi kasama pero dito sa Pinas, 13 channels ang pwede mong gamitin. So, kung yung vicinity or yung lugar kung nasan ka ay sobrang dami ng routers or devices na gumagamit ng 2.4 GHz na frequency, may chance na magkaroon ka ng audio dropouts. Also, yung mga musicians ngayon, naka-wireless system na rin yung mga gitara tulad ng mga ito. Madalas sa mga yan, 2.4 GHz din ang gamit. So, may chance ka rin na magkaroon ng audio dropouts. So ano yung pwedeng maging solusyon natin dito para hindi magkaroon ng dropouts? Ang unang solusyon, ilayo mo yung unit sa mga devices na gumagamit ng 2.4 GHz. For example, yung house mixer ng bar may katabing microwave oven. Charot lang. Anyway, yung house mixer ng venue may katabing internet router. Hindi malayong mangyari yan. May mga mixer pa nga na built-in na yung router sa mismong unit. May chance talaga na ganun. Pero yung may katabing microwave, medyo malabo yan. So, ang pwede mong gawin, gumamit ka ng mahabang cord para dun sa transmitter. Para mailayo mo yung transmitter sa devices na gumagamit ng same frequency. Yun ang isa sa mga solusyon. Isa pang pwede mong gawin pag gusto mo gumamit itong WP-10 at may balak kang bumili ng wireless instrument system, bilin mo yung 5 GHz na bass and guitar system or system na iba yung ginagamit na frequency maglilink ako sa description ng mga 5 GHz instrument wireless system para hindi ka na maghanap. Puntahan mo na lang yung link sa description. Pero sa experience ko, hindi pa naman ako nagkakaroon ng audio dropouts. Tinray ko din mag-transmit ng audio habang malapit sa gumagana ng microwave oven. Hindi naman nagkaroon ng dropouts. Actually, narinig nyo pa nga eh, ba? Diba? So nga pala yan ang banda kong kupita. So follow nyo na lang yan sa Spotify. Lalagay ko din yung link niyan sa description. So kahit papaano, okay naman yung system. Basta importante, pag nasa venue ka ng tutugtugan mo, dun kayo mag-pair ng transmitter at ng mga receivers para hahanapin niya yung best channel dun sa 13 channels na binanggit ko kanina. Claim ng L-Wave, less than 12 milliseconds yung delay ng audio transmission. Sa experience ko, hindi ko naman ramdam. Nakakatugtog naman ako ng backing track at hindi naman ako nakakaramdam ng anumang delay. Ayos naman gamitin. Eh. Anyway, may blooms ba dyan? Comment naman sa baba. Enat, nabanggit mo kanina na pwede kang umorder ng receiver lang. Bakit may ganung option? Ito na nga. Kahit isang transmitter lang ang meron ka, pwede yung dito up to 5 receivers. Actually, meron nga akong dalawa pa dito. So tatlong receivers ang meron ako. Dapat talaga apat yan kasi 4-piece band kami. Kaso, hindi pa nakakabili yung drummer namin ng receiver niya. So shout out sa poging drummer ng Kupita Band na si Dan Silvestre. Anyway, you can connect up to 5 receivers. So kung lima kayo sa banda, pwedeng lahat kayo may receivers. Pero kung parang bend in bend kayo kadami, Nahiragan! hindi para sa ganun kadami. Hanggang lima lang. And not, kailangan ba naming i-pair every time na yung unit? Ang sagot ay hindi. Nung una, Iniisip ko pa nga, baka mahirap i-pair pag madami. Hindi naman. Ang gagawin mo lang e, eh, i-pairing mode mo muna yung mga receivers. So, i-hold mo lang yung pair button ng bawat receiver, tapos pag nag-blink na ng mabilis lahat ng light indicator, tsaka mo ngayon pindutin yung pairing button ng transmitter at mag-pair na lahat yan. Malalaman mo yun dahil mag stop na mag-blink yung mga light indicators. Actually, may isa pang question about pairing na naisip ko eh. Paano kung in the middle of the gig, na hold mo yung pairing button ng isa sa mga receiver at nakat yung feed mo? Kailangan bang mag-repair ulit lahat ng units? Hindi. Hindi mo na kailangan i-repair lahat ng units. E paano na't kung nasa gig kayo tapos may ibang tao na may same na MVWP10 units, marininig din ba nila yung narinig nyo? 95% of the time, hindi. Kasi hindi naman kayo nag-pair ng sabay sa unit nyo at sa unit nila. Pero bakit 95% lang? My theory is maybe, just maybe, na if yung unit nila eh nagkataong parehas yung channel na pinili nung nag sila ng transmitter and receiver sa channel nung mga units nyo. Baka, baka lang naman na marinig nila yung narinig mo. Pero wala pa naman akong ganong experience. I-update ko kayo pag may ganyong pangyayari. So, subscribe ka na sa channel. Okay, gaano ba tumatagal yung mga units? Sabi ng M-Wave, yung transmitter pwedeng tumagal ng 6 hours. Then, yung receiver up to 7 hours naman. Pwede bang gamitin ng nakacharge? Yes, pwede. But, nung sinubukan ko na sa medyo powerful na USB port, medyo nagkaroon siya ng ingay or static noise. Yan yung narinig nyo. Pero, nung gumagamit ako ng basic power banks, wala namang noise. Usable naman. So pwede kang magdala ng power bank sa gig tapos habang tumutugtog ka, nagcha-charge yung unit. Ewan ko na lang kung malobat ka pa niyan sa gitna ng tugtugan nyo. Ano ba yung pwedeng paggamitan ng WPT na ito? Actually, ginagamit ko nga ito sa laptop or sa cellphone. So kinukunik ko lang yung transmitter sa audio out ng device tapos yung receiver nasa akin. So pwede akong maglinis ng bahay, maglaba habang nakikinig ng music or podcast. Lalo na kung wala kang Bluetooth headphones, pwede mong gamitin yan sa ganong senaryo. Pwede bang gawing lapel ito para sa camera, for example, interviews, talking heads katulad nito, mga ganyan. Kung ididirekta mo yung lapel mic mo sa transmitter, then yung receiver mo sa camera, hindi siya mag-work gawa ng line level yung input jack ng transmitter. Wala siyang amp to power the mic. Pwede mong gawin ay i-connect yung transmitter sa field recorder na merong headphone out. Tapos, yung out na yon papuntang transmitter. At ito yung sample na tunog niya. So, meron tayo yung recorder na merong out na phones and then yung phones out nakalagay dito sa transmitter natin. So, pwede mo naman talagang gawin yung ganitong setup but I don't recommend it. So, ito na rin yung sample ng sound. Kita nyo naman, may lapel ako dyan. So, yan yung magiging sound sa camera nyo. If ever, gagamitin nyo tong ganitong system na to. Pero I suggest, bumili ka na lang ng system na para talaga sa camera kung ganun lang din yung paggagamitan mo nito. Kasi at least yun, hindi mo na kailangan gamitin nito kasi hindi ka pwedeng dumirekta lang dito yung lapel eh. Hindi siya gagana. Sabi ko nga, I don't recommend it. Ang senaryo lang na naisip ko na magandang gamitin siya in terms of video production ay pang monitor lang din. For example, may interview kayo. Lahat kayo, yung producer, director, cameraman, can monitor the audio na pumapasok sa camera. Para pag nagka prob yung audio, marininig yung lahat. Yan yung isa pang gamit nitong WP10 na naiisip ko. Pero sabi ko nga kanina, ang main gamit nitong m 10 ay pang monitor mo sa live gigs. So ikokonek mo yung transmitter sa house mixer, then earphones dun sa receiver. Ang tanong eh, ganun ba namin ginagamit ito? No! Ganito kasi yan, yung pedalboard ko may sariling mixer at doon lahat nakakonect yung mga gitara, bass at vocals namin. Tapos yung out nun papunta naman sa M-Wave transmitter tapos sa receiver. Then sa kanya-kanya naming IEMs. Gusto nyo bang malaman kung paano ko ginawa? Mag-subscribe ka na kasi it's for another video. Pindutin mo na yung subscribe button. Libre lang naman yan. Wala namang bayad. Tulong mo na lang sa channel. Click mo na rin yung notification bell. Salamat. Anyway, do I recommend the M-Vape WP10 wireless system? Yes. Sa mga basic giging scenarios, gagana naman siya ng maayos. Basta, sundin mo lang yung mga tips natin, hindi ka magkakaroon ng problema. If you like this and you want to purchase this item, maglalagay ako ng link sa description tulad ng ibang mga items na nabanggit ko earlier. Ranging ito ng 1.8 to 2,000 pesos. Yan yung transmitter and receiver combo. Pero mas maganda kung i-check mo yung link sa description para mas exact yung price na makita mo kasi pabago-bago yan. So magkita-kita tayo sa mga susunod na music related uploads. Ako nga pala si Nat. See you at the next audio.